Good morning mga kaduskis. So, thank God sa bagong umaga. Ngayon mga kaduskis, ang pupuntahan natin ngayon, magbabayad tayo ng ilaw at tubig. Kasi due date na. Nandiyan na si due date. So, shower muna tayo saglit para fresh tayo from the farm. Tsaka sana makabayad tayo kasi kahapon sa 7-Eleven di tayo nakabayad. So samahan nyo ulit kami mga kaduski. Let's go. Ayun no. So fresh na tayo mga kaduski. Fresh from the farm. Kapag shower na rin tayo. So mabilisan lang ma-shower. Tapos kasi anong oras na? 8 o'clock na in the morning. Kaya tara na mga kaduski. Kasi nag-aantay na si manager. Sana madali tayo matapos para maaga tayo makapunta uli doon kila Airman Serpents kasi hindi pa tapos yung pinapagawa natin. So samahan nyo kami at let's go. Samahan nyo kami para may kasama kami. Let's go! Ayun no! So mga kaduskis, nandito na tayo sa Centelco, Lincoln Area Office. Eto. Antayin na natin si manager dito mga kaduskis. So mainit dito sa lugar. So nandito tayo sa lilim mga kaduskis. So habang nag-aantay kay manager, nandun siya sa loob. Sabi mag-antay na lang tayo. So usap muna tayo mga kaduskis. So ngayong araw is August 25, Tuesday. Mamaya babayad ulit kami ng tubig nawasa. So share ko lang mga kadiski yung aking experience sa nawasa. Ngayon medyo mahina yung dating ng tubig dun sa second floor, pero sa first floor mahina rin, di kagaya dati. Ewan kung bakit. So shout out kay Manny Villar daw ang may-ari. Nakayayos naman mga kaduski sa nawasa dito sa Lingayen. Nawasa ba? Hindi ko alam kung nawasa mga kaduskis eh. So alam ko nawasa ang may hawak na dito sa Lingayen. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Yung sa bugal yun. As in talagang walang tumutulog pag umaga. Kahit na anong oras parang nanginginom. What the fuck? Pasulpot-sulpot lang. Ang nakukonsume nga lang dun dahil nga hindi tumutulog, parang 1 cubic meter ba yun? O kaya 2, ganun lang. Ang minimum 10 eh. Sasayang yung binabayad sa tubig. So dapat sana yung mga ganyan enemy spotted para hindi naman nangyayari yung mga consumer, di ba? Sige mga kaluskis. Saka ngayon mga kaluskis, lahat tila. Kaya ATM tila rin, 7-Eleven tila rin. Lahat tila kasi control yung pinapapasok sa isang lugar. Talaga new normal na mga business. Pero ganun pa man, tuloy pa rin ang buhay, laban lang. God is good, God is great, God is love. Yeah!
Ayun no. Nandito na tayo mga kadulskis. Marami pa tayo. Init. Kapit mas kayo malinis yung mo ngayon. Walanti. Sana may pisita lang mo. Grabe. So, nandito na tayo mga kadulskis sa Liwad, Lingayen Water District. Prime Water, Lingayen. Eh, sir. So, nandun na si manager. Nagbabayad na siya. Swerte. Walang nagbabayad. Solo. Kaya mabilis lang ito mga kadulskis. So, si sir nagko-complain. Sobrang init ngayon. Sobrang init ngayon mga kadulskis. Pero pag umulan naman, gusto natin mainit. Talagang ang tao mga kadulskis, no? So, hintayin lang natin si manager tapos punta na tayo ng bahay. Tingnan natin kung anong nagawa nila. So, saka nandun na rin si Kuya Dudes, yung electrician. Back to work na siya para matapos na yung kwarto. So, mamaya na mga kadulski. Let's go! Ayun no. So nandito na tayo mga kadulskis. Tingnan natin yung ginagawa nila. Let's go. Ayun. Nandito na si Brother Richard. Palitada na. Finishing na yung mga pasok tayo. Yung ginagawa nila ngayon, yung ginagawa ni Kuya Dudes, the electrician. Manggugulo na naman dahil tapos na. Sinira na naman. Brother. Sinira na naman yung gawa ni So ito ilalabas daw ito mga kadulski sa PL. Kumonel kuya. Yung kumon. Ilan? Ayun. Yun, nawala na yung dun awang. Sinabuna na ni kuya. Akala ko baka yun na yun. Kuya, saan? Meron pa pala. Ayun, yun. Ayun. Nasa taas si Kuya Mike, ginagawa na yung flashing ng bubong. Tayo naman mga kadulski, dito tayo sa kusina. Magluluto nga tayo para kay Airpods at Airmats. Kasi Airmats relax lang. So magluto na tayo mga kadulskis kasi ang oras na alas 10. Uy, maaga-aga tayo ngayon. Ito si manager. Kaya tawag ito. So mamaya na mga kadulski. Let's go!
Ayun no. So, kain na mga kadulskis. Ito na, gali kami. Ayos. So, kain muna tayo mga kadulskis. Gutom na ako. Let's go. Kain muna kami. A few moments later. Ayun no. Dito na yung ating order mga kadulskis. Yan, binababa na. Diyan pa. Ayun no. Yo, what's up mga kadulskis? Nandito na tayo. So, ito pala yung gatas nila. Airmats, Airpods Ensure Gold. Kaso with flavor. Pagka sa susunod ang bibili natin yung ibang flavor para may variety naman, hindi sila magsawa. Pero hindi naman kailangan na insure. Basta may gatas lang para meron silang calcium. So syempre pag matanda na, kailangan na ng calcium sa katawan, humihina na mga buto. Mamaya, every gabi, bago sila matulog para pampasarap rin kasi rin tulog ang gatas eh. So, titimpla tayo. Ngayon kumakain sila Airmats. Tingnan natin. Airmats, Airpods. So, mamaya na mga kadulskis. Oh, let's go!